Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max. Tanya Chinita. Feel good morning, Colintits. Tawagin nyo na lang po akong Heaven. Ako po yung kahapon at part 2 po ito ng katas namin ni Jeric. So, yun na nga, nag-live-in po kami ni Jeric nung nalaman ng parents ko na buntis po ako. Pero mas lalo pong naging mahirap yung kalagayan ko. 21 pa lang ako tapos bagong panganak ako nun. Napilitan po ako maghanap ng trabaho. Kasi si Jeric, hindi nag-a-apply. Kailangan ng panggatas ng anak ko. Diaper at mga pangangailangan niya. Puro tambay lang at barkada. Kaya yung bata po napilitan akong iwanan sa kapitbahay habang nagtatrabaho ako. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Why, Inday Heaven? Andiyan na naman yung suki mo. Pagod ka na ba? Nakatatlong customer ka na. Ngalay na yung balikat ko tsaka kamay ko. Pero Sabi ko naman para sa'yo, naman to sa anak ko eh. kung igora mo na yung mga extra nila na go na yan. Sayang naman. Alam mo, kakasuhan na kita, namimilit ka. Hindi kita pinipilit. Sabi mo, igora mo na yan. Sayang Ayoko naman nga. kasi. Ayoko. Para sa anak ko to, kaya ako to ginagawa. Kaya ayoko maging bad example sa kanya para mag-extra service, no. Massage lang. Sa'yo na yung kung gusto mo ng extra. Ayaw nga nila sa amin, di ba? Ikaw nga yung gusto. Ayoko nga. Ang kulit naman ni madam mo. Dodole kita. Sige na. Punta ka na doon sa room, Number ano ba yung suki ko? room 14. Nandun na siya. Pero alam mo, madam, Mm. babakunaan yung anak ko eh. Kailangan. Paawa-awa ka, Wala sa center nung bakuna eh, hindi available kaya medyo 3.8 yun eh, mabigat-bigat yun eh. Kaya kailangan ko makarami ako ngayon. Baka pwedeng hindi mo na humati yung spa sa kikitain ko. Uy, hindi po pwede. Ano yun? Yung mga bedsheet dyan. Babalik ko. Legit. Bedsheet. Tutupain na lang yan. May mga langis-langis pa yan. Baka pwede, sige na. Yun na nga ako. Pwede kang mag-ano niyan. Pero, lang. Doon lang, wag nang sumobra. Pwede yun. Ano yun? Extra pero massage lang talaga. Pero doon na sa for adults only. Ganon din yun. Hawak lang eh. Para naman itong walang anak, kakapanganak mo nga lang.
At least yun, kahit papano. Ay, hindi ko kaya yun. Weh! Ikaw pa. Sige na, Madam, ang ingay mo, nasa spa tayo. puntahan mo na. Bilisan mo. Sige na. Pasok na po. Kabid. Ay sir, may boxer pa po kayo. Dapat po, underwear lang. Labas po ulit ako Ako ka nang lumabas. Hubarin ko na ba yung boxers ko? Sige po. Eto na. Dapa na ba ako? Sir, repeat ko lang po ang inyong package na kinuha ay Swedish massage with stretching. Tas may, tama po, may ventosa, no? Sir, ayan. baka gusto niyo pong mag-add ng head massage. Dadagdagan niyo para lahat i-extend lang. yan. Sige po. Ilagay mo yan Ang lahat. pressure niyo po, hard, moderate, or light lang po? Hard. Kahit anong pressure, i-apply mo yan Ito sa po, akin. okay na po ba to? Ayan, sige, diinan mo pa. Ayan. Dito po, dito po. Oh, yeah. Sir, okay na po. Okay na po yung massage. Tapos na ba? Tapos na po, ano po gusto nyo? Water? Galing mong mag-massage. Na-relax ako dun Salamat po. Ano po gusto nyo? Turmeric o water? Ikaw. Kitain ko na lang po kayo dun sa Wait labas, lang, huwag ka muna lumabas. Ikaw yung gusto ko. Kaya naman ako pabalik-balik dito dahil sa iyo eh. Ano pong ibig niyo sabihin? Baka pagbigyan mo na ko this time. Offer ka ng extra. Sige na. Hindi po talaga ako nag-extra, sir eh. O hindi. Sir, Ito pasensya sa na. malaking kalukuhan. Sir, pasensya na po. Ganito. Sige. Doon mo lang siya hilutin. Hilutin mo lang siya. Wala nang iba. Dadagdagan ko yan. Ito. Ayan o. 5,000? Yes. Hilot lang. Imasas mo lang kasi Sir, hindi ko talaga to ginagawa eh. okay lang. Kaya nga gagawin mo, di ba? Ayan, sayang din naman tong perang to. Parang hindi pang spa yung music. Teka lang, palitan natin yung music. Stop, palitan yung music. Ayan. Yan. Pang ano? Yan. Yan. Ano? Hindi ko lang kailangan. Babakunahan si baby. Walang kwenta. At saka balita kasi ko, nung babakunahan yung anak mo. Ito, laking Paano tulong niyo to. po nalaman? Read my lips. Kayo mga kuloko, eh. Sige na. Hawak-hawak lang po O, i-massage mo lang siya. Kasi matagal na rin Ganito hindi niya po. na-exercise. Ganito Diretso po. mo naman. Ang galing mo naman pala humawag. May ganyan rin po kasi yung asawa ko. Sir, wala po to kasi... Huwag kang mag-alala. Walang mali siya yan. Okay? Sige, sir. Para sa iyo to. Hawak lang po. Aka na Bigay na ko po, na. kasiguruhan. Ano pa kasigurista mo talaga? Aka na. Ayan na. Sige na. Sige Umpisahan po. mo na. 5 minutes lang po Ano ba? 5,000 yan. Ano? 1,000 per minute? Ayusin Pero mo. bawal po kasi may susunod na po na kliyente. Sige po, Mamaya 10 na yan. minutes, 10 minutes po. Sige, okay na yan, 10 minutes. Okay, Dali. sige po. Yeah. Oh, yeah. Extra service po ba ang hawak doon sa hawak-hawak lang? Pero therapeutic naman daw po yun, sabi naman ng kliyente ko. At isang araw po, pagod, sakit ng balikat ko. Wala pa si Jeric. Buti tulog na si baby, pero kasya na siguro to. Masama ba yung ginawa ko?
Parang nakukonsensya ako pero ano naman yung gagawin ko? Wala naman akong choice. Di naman nagtatrabaho yung asawa ko. Ano ba yan? Asan kaya si Jeric? Tawagan ko nga. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Sana ba tong lalaki na to? Siguro nakikipag-inuman na naman. May budget siya pang inom. Sa anak niya wala. Napapagod na ako. Mars. Oh, Mars, naiwan pala yung mga dede ni baby. Pero hinugasan ko na yan. Mars, thank you Oo. Thank you, Teki. Oo, mababayaran din kita sa susunod. Pero ngayon, thank you lang muna ha. Tsaka libreng mari lang muna. Wow. Di man Sorry, hindi ko pa kaya yung lang nilagyan ng ng Oreo. Hindi ko pa kaya ng Oreo. okay. Mari lang muna yung pagkain ng bata, yung kainin mo. Nag-share pa kami ng anak mo. Pasensya ka na. At least hindi mo nangunguyain laway-laway lang tunaunan, di ba? Oy. Oo nga naman. Siya nga pala. Sipin mo na lang ostya yan, di ba? Nakahingi ka pa ng... Gusto mo makidlat na. Ayan na. Teka lang, uy. Yung Jeric mo, nandoon. Saan? Kasi kanina ko Sa pa barkada tinatawagan. niya. Sabi ko nga kasi. Sabi ko na nga ba eh. Iwan ko yung bata. Alam mo, napapagod na ako sa'yo ah. Bakit Puro sa ka na lang akin? inom. Hindi, imagine ko. Nagpa-practice ako. Okay. Okay, Punta- sample ah. Kunyari, sige. papasok ang pinto. Galing ka na naman sa inuman. Aray mo. Pakak. Umarte ka, Mars! Ba't ako? Teki, umarte ka. Ulit. Sandali, Mars. Wait, ba't Kailangan ako? mo. Ulit, practice to. Ano, ginabi ka na naman sa inuman, ha? Oh, aray, Mars. Tama na, Mars. Puntahan mo na lang, Mars, ang hapdinan na mukha. Puntahan Mars, mo na okay lang. ba yun yung ano ko, galit ko? Okay siya, pero doon kay Mars, pagod Jeric. na ako. May sasabihin sana ako sa'yo, Mars. Sa'yo ko lang sasabihin to dahil mahal ka naman ng anak ko. Na parang nanay ka na niya eh. Ikaw nag-aalaga sa kanya. Kasi Mars, dun sa spa na pinagtatrabahuhan ko, kanina, alam mo naman kailangan ng bakuna ng bata, di ba? Inoferan ako ng 5K. Tapos, Bali, 5 session yun ng ng special massage. ganun ba yun? Oo. So, hinawakan mo doon? Alam mo yun? Of course. Ako nang babayad doon. Pa-zoom. Ba't nag-zoom in? Alam mo kasi may ex ako yung nagangalang Brandon. Oo. Dati yan doon, nagmamassage. Ganun. Pero Mars, promise, Minamassage ko siya doon. Minasage ko lang naman kasi matigas, pinalambot ko. Ganun ba yun? Baliktad yata. Dapat malambot Hindi kasi di ba patigasin. matigas kasi di ba yung mga lamig-lamig matigas? Ay, oo. Umabot hanggang doon yung tigas kaya Ay, dighay nga ako ng dighay. Kaya, Ganun ako ng ganun habang Uy, nagmamassage ako. sure kami massage mo lang ng kamay, hindi ng bibig. Hindi Mars, dumidighay lang ako pero hindi ko naman. Tigas talaga. Tigas lumambot siya, May edad na ba Mars. siya? Oo. Sakto lang. Parang tito. O parang Brandon lang yung Tito, ex mo. At tigas tito nga. So, ganon. Talagang hinawakan mo. Hinawakan ko, O sampalin mo pa ako, Mar. Sayang. Nakahugas na ako, Mars eh. Pa yan. Pero Mars, Puntahan mo na nga yung ano mo doon. Ako na magbantay Mars, dito. mali ba ako? Mars, kailangan mo magtrabaho para sa anak mo, di ba? Eh, wala namang Magagawin kwenta ko yung sa- ano mo. Gagawin ko kay Jeric, Mars. I've been reading books. Pagod na ano? Padud na padud. Pagod na nga ako sa trabaho. Sa kakamasahe. Kung ano-ano na nga yung minamasahe ko na parte ng katawan ng lalaki. Pero hindi man lang naisip ni Jeric yun. Wala man lang siyang abag sa buhay ko.
Di man lang inaalagaan yung bata, nagbabayad pa ako sa ibang tao para lang maalagaan yung anak namin. Nakikipag-inuman lang po sa barkada niya. Anong tawag niyo doon? Ang tawag doon ay inutil. Napuno na po ako dahil ganito yung laging nangyayari sa pagod siguro. Kaya, 3:00 na madaling araw, pinuntahan ko po siya. Grabe nga talaga, par. Shot, paregat. Ay, tama na. Ako chill lang ako, par. Ano na ako eh. Hala, bay. Bay. Yung asawa mo yata yan, bay. Jeric, Ba't mo ko pwede tayo dito? mag-usap? Ayokong mamahiya, pero pwede tayo mag-usap. Urong lang tayo dito, saglit. Hindi dyan sa harap ng mga katropa mo. Dudong Jirek. Istoryahan ka daw. Dudong Jirek. Huwag kang mamakalam dito sa kung ayaw madamay. Ano ba? Bastos ka ba? Andiyan yung barkada ko. Anong oras? Ingud-ngud sa mukha mo. Anong oras? Anong oras na? Ano ba? 3:00. Sige, saktan mo ako! Saktan mo Lumalaban ako. ka na? Lumalaban ka na? 3:00 na, Jeric. O ano naman ngayon kung alas stress na? May anak ka! May asawa ka! Ako yung nagtatrabaho para sa atin! Ang ingay mo, hindi naman tayo kasal eh. Ganun. O totoo naman eh. Porke hindi tayo kasal, hindi ka na nagsisikap. Nagbubuhay binata ka. Alam mo, inutil Binata ka. naman talaga ako eh. Kapal ng mukha mo. Par, dito muna kami, par. O, Joy. Tara, Joy. Kung alam mo Bastos lang ka yung ng ginagawa inuman ko at dito. sinasakripisyo ko. Alam ko! Kala mo hindi ko alam? Ha? Ang alin? Mamaang-maangan ka pa? Ano yung alam mo? Alam ko kung saan ka pumapasok, kung saan ka nagtatrabaho. O ba, di Yak mo ka nga! ba't di mo ko tinutulungan? Alam mo pala! Ano? Tutulungan kita? Ano? Tulungan kitang humawak ng ano? Humawak ng ng lalaki? Gusto mo yon? Ha? Alam mo na pala. Gusto mo hawakan ko yung ng lalaki? Ganon? Tutulungan kita? Alam mo na pala. Anong ginagawa mo? Wala kang kwenta. Alam mo na pala. Ano gusto mong mangyari? Alam mo, hindi ka tunay na lalaki. Wala kang bay. Wala akong pakialam mo sa sasabihin mo. Ha? Kung gusto mo umalis, umalis ka. Aalis na ako talaga kasi hirap na ako. Ako pa yung mali! Ako pa yung mali! Wow, Ako pa yung napakalinis mo! marumi! Napakalinis mo! Ako pa nga yung marumi! Ako na nga nagtatrabaho! Napakalinis mo! Diyan Ano ka na trabaho mo? Malinis Diyan- yung trabaho mo? Wow! Ano to, malinis ba to? Ano pakikipag-inuman sa madaling araw? Malinis to? Wow! Dapat bigyan ka ng medal! Wow! Nahihiya naman ako, nakaka-istorbo pala kami sa pagbabarkada mo. Aalis na kami ng anak ko! Wala kang kwenta! Umalis ka! Madumi Talaga? ka! Madumi ka! Wow! Nahiya ako! Ang linis mo, ha? Ang linis mo! Ah! Ang linis mo! Kapal na mukha mo! Tandaan mo tong araw na to. Di mo na makikita anak mo, ha? Sa mga sinabi mo sa akin. Tandaan mo. Wala kang kwentang lalaki. Walang silbi ang itlog mo. Walang silbi. Lahat ng parte ng katawan mo. Inutil ka! Inutil ka! Wala kang kwentang lalaki! Metro's #1 Love Radio. Basic!